Sa pang-araw-araw na responsibilidad na ating ginagampanan sa buhay, hindi maipagkakaila na malaki ang papel na ginagampanan ng ating mga paa sa kung anuman ang ating landas na tatahakin. Ngunit, paano na lamang kung tuluyan kang mawalan o maputulan ng paa? Gaano ba kalaki ang epekto nito sa ating buhay? Dito sa maliit na sulok ng bahay na ito, maghapong nakahiga at nakaupo ang 52 taong gulang na nanay na si Marcy Buimia ng Uwas Albay. Hirap nang makatayo at makalakad dahil putol na ang kanang binti dahil sa sakit na diabetes. Tuwing may kailangan siya ay nariyan ang kanyang anak para siya'y akayin. Bilang isang ina, aminado si Nanay Marcy na nasasaktan siya sa kanyang sitwasyon dahil hindi niya na nagagampanan ang responsibilidad bilang ina at asawa sa kanyang pamilya. Bukod dito, masakit din sa bulsa ang mga gamot na iniinom niya. Kwento ni Nanay Marcy, dahil sa kanyang kalagayan, wala nang katulong ang kanyang asawa sa paghahanap buhay, kaya madalas kapos sila sa pera. Tapos po ako, kahit hindi pa po ako nagilang, ma'am, naglalabandira ako dyan sa Barangay Camagong po. Ganyan po, nung may ilang na po ako, nagtulong na po ako, taday ko namang kaya. Bukod sa sakit na diabetes, may komplikasyon rin siya sa kanyang matres at minsan hirap din siyang huminga. Subalit sa kabila ng kanyang karamdaman, pinapalakas na lamang ni Nanay Marcy ang kanyang loob para sa kanyang mga anak. Katulad na lamang ng 21 taong gulang na si Marjan na nagsisikap na makapagtapos para sa kanyang pamilya. I promise po, ma'am, para po sa pamilya ko, lalo po kay mama na may diabetic po siya, ma'am, type 2. Kuha po, ma'am, tabi, mag-ipursige po ako para makapagtapos ng pag-eskwela. Para pag once na po naka-finish na po ako ng study ko, sino naman po mga purpose ko. Kaya naman, para masubaybayan ni Nanay Marcy ang tagumpay ng kanyang mga anak, hiling niya sa Action Co Center na mabigyan siya ng asistensya medikal. Dipisilan talaga po, ma'am, araw kaun po, ma'am, na nagtitios kami, di akong pambakal kay Bulong. Tapos po, nag-i-eskwela pa ng mga aki ko. Tulog pa po ang nag-i-eskwela ko mga aki. Nagtitios po kami maray. Kaya po, nanong problema ako ta. Dahil nga na po ako nakapapacheck up kay Nita. Wala man po kaming kwarta. Agarang natugunan ang kahilingan ni Nanay Marcy. Bukod dito, inabot din namin ang food packs kay Nanay. Nakaagad man ako sa Ako Bicol, baga po, ma'am, natabangan naman po ako. Kaya nakula pong salamat. Naku po, nakaagad ng kitabang. Sobrang nagpasalamat po talaga ako sa Ako Bicol Party List. Kaya po, ma'am, pag nagpasa ng Ako Bicol Party List, may kasabihan siya, kasurog na, katabang pa. Talagang pinatunayan talaga tayo, ma'am, ni kan Ako Bicol Party List talagang kuhanin na, kan purpose. Patunay lamang na ang misyon ng Action Co Center Tabang Ora mismo ay matugunan ang bawat Bicolano at Pilipino na nangangailangan. Yan, mga tugang, saro na naman po na kababayan tagikan sa Uwas Albay. Mga tugang ang natabangan kan Action Co Center, siringbang kan Ako Bicol Party List sa immediatamenting pangangaipo, lalo na sa bulong. May mga nag-ieskwela pa po ining mga aki. And so mga aki man, magayon man ta yaon an sa indang pagsisikap para makapagtapos, para makatabang man sa pamilya. Pero ang kagayunan, ta sinda mismo mga tugang nakakapagpatunay na talagang ang tabang ora mismo na ang Ako Bicol nakaabot mismo duman sa inda katabang na kasurog pa.